Na, nababo ka Balen, kumusta kayo po? My name is Louie. My name is Marco Nanan of We're in Pampanga, where we discover great places for you to check out. For today's vlog, we were invited for the grand opening of Sabrinacio Clothing and Footwear dito po sa Angeles City. By far, this is the largest branch that they have. Yes. Okay, so if you want to know more about the products that they sell here, samahan niyo po sa video na to. So tara, let's go! Well, why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Sir Shiwan, congratulations po King Angeles branch you. Grabe, kapali po yung pagtanggap na rin taga Angeles. Itang preparation mi sa more than 1 month and talagang may expect na talagang sulit, sobrang sulit yung pagalmi geni kitso naman kung baka na ano karakala tao dareng pipila at pinila geni. Pag sinabing Sabrinacio, adwaya mo itang kaita mo, itang affordability and quality. Etaya sa Santa Bitang quality hanggang pang mura lang ang item tamo. Price starts tamo karang sapatos, buy one take one, 499. Nung sasali ka sapatos at tingka 500 na tinakangadwa sapatos Kenny. So agkatangkongan rin kakong kabalen, finally, PABM yun. So tuna nga Kenny, yung pantunan nyo, bags, malan nyo, gana-gana, pati kaya katamong pagmaragol sapatos. At sana tangkilikan tayo ing produkto na ng Sabrinacio Footwear at baluta naman kung no karon lamid dadala rin panakitan mi gani 50 to 60% na ning profit no na ning Sabrinacio is BBM karang less fortunate people. So marami dakala salamat kareng gana-ganang kabalen kong kapampangan api na po ini ing panayan tamo the long way is over makabuklat ne po ing Sabrinacio Clothing and Footwear keni the heart of Angeles no keni Santo Rosario Street arapya pong Holy Angel ako po malili. Salamat, maraming salamat sa suporta. Ayan guys, so dito what you will get, syempre meron tayong mga clothing, meron tayong mga 2 for 499 na shoes, sobrang dami nila dito and they guarantee, no, so meron silang huge warehouse dito sa Pampanga and they cater almost 300 stores nationwide, so hindi po mauubusan ng mga stocks dito. Expect na marami kaming item dito dahil mas malaki ang branch namin dito sa Angeles. So as you can see, meron na siyang footwear, meron pa siyang clothing. So lahat ng mga klase ng sapatos nandito na. Meron tayong 2 for 499, meron tayong 2 for 1499 and 3 for 999. And sa mga damit, of course, price starts tayo at 49 pesos, 89.99 and up to pinakamahal na is 349 pesos. So wala pang tataas dyan. So mga kabalen, ini-invite namin kayong pumunta dito kasi hindi mag-e-end ang sale namin, ang price namin hindi magbabago. So nag-open tayo is 8 AM to 7 PM, Monday to Sunday tayo. Yun ang i-expect nyo, mura pero quality. So Sabrinacio Clothing featuring Sabrinacio Footwear. Tara na dito, Angeles branch. Alright. Yes. Inexplicable, I can feel it in the air. So let's take a tour, pero before that, Hey! syempre thanks so much Juber TV po. Congratulations sa owners na Sabrinacio Clothing and Footwear dito sa Angeles. Napakaganda ng welcome ng mga tao sa kanila. Sa mga talikoso dyan, mga Angelenyos, yan, yung mga kabalen natin dyan, dito lang yan sa may harap ng Oli, alam nyo naman yon. Kung gusto nyo ng mura at saka dekalidad ng mga sapatos at damit, visit Sabrinacio Footwear and Clothing. Nagpapasalamat ako sa mga Angeleño sa mainit na pagtanggap nyo dito sa Sabrinacio Clothing and Footwear. Ginagaranti ko dito na mura ang mga paninda namin. Price starts natin is 49 pesos. Sa mga shoes naman is 24499 lang. Sa murang halaga, magkakaroon na kayo ng pang OOTD nyo. Marami kayong pagpipilian dito, kaya halika na dito na sa Sabrinacio Clothing and Footwear. See you here, bye! Mwah! Why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Hello kabalen at siyempre congratulations po kay Sabrinacio Clothing and Footwear kay karela pong brand opening kay pong Angeles, the biggest branch of Sabrinacio Clothing and Footwear. Congratulations. Sana po marakal Sabrinacio Clothing and Footwear. Mamukulat, makapangalgal ko lamang, karakal mo. I love you. God bless. Keep safe, more power.
Alright, so thanks so much guys for watching this video. If you like this video, please give it a thumbs up, share it with your friends, and grabe, check out Sabrinacio Angeles City Yeah, branch. so this is the biggest branch nila. So, ang pinaka-landmark lang nila is yung Bartmall, kung alam nyo yan. Yes, So, it's just in front of Holy Angel University. So, that's it. Thank you for watching. We're in Pampanga. Until our next discovery. Peace out. Bye guys.